mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang umaga sa ating lahat for today's vlog. Syempre, shout out Rich Team Evergreen, Kuya Ba, lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, at syempre dun sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking muting channel. Rich Vlog ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe. At guys, andito kami ngayon kina Kuya Noni kasi meron kaming lakad ngayon. Kasama ko si Mami Amy, si Mami Helen. So tara, let's go. Shout out po sa lahat. Shout out kay Isaline, kay Ma'am Asuncinon, kay Romilda Cabardo, at syempre shout out kay Ma'am Lily Hubilla, Pipadilla, shout out Daphne B Vlogs, kay Amuse Musical, Bams 2.0, Amitaw Vlogs, Bridget 06, shout out Emily Enriquez, Ma'am Bibing, Ma'am Jean Official TV, shout out. Ayan guys, Maria Vlogs, shout out din. Lia Manalo Channel, kay Ma'am Emily Enriquez, shout out. Kay Ma'am Mila Enriquez, shout out din po. Siyempre sa aking yun. So tara, let's go. Samahan niyo po kami. Alam ko siya ng dala. Uy! Yun! Putik! Rapa ano na anod na yung tulay mo. Green na green, yung nature green. Ay, ang ganda oh. Hindi pa yung mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang makulimlim na hapon. So yun guys. For today's vlog, dalaw tayo kay Kuya Noni. Dahil tayo ay oo nga, binagyo nung nakaraan. Hindi tayo nakakadalaw sa kanila. So, huli, ayun, may cook. So, baliwala yung ating dito. Sinuni. Nay! Nasaan ka? Pandahon. Saan galing yung galyang? Shout out Rich Team Evergreen, syempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. Ay, shucks! Aray ko. Natapon yung So, ang alin? Nasaan sila? Nay, dali Nay, may dala kaming pagkain, Nay. Ayun si Nanay. Wala kang basahan dyan, Kuya Marlon? Para sa lamesa? Nasaan si Kuya Noni? Tulog? Katulog yata. Meron na. Posibleng tulog na. Anong oras yung nagising? Ha? Ngalan daw. Nonay, kain tayo. Siyempre may dala kaming pagkain. Marlon, kuha na ng dahon. Kamusta si nanay namin? Tiyaw pa muna. Nanay? Nasaan yung abaniko mo, Marlon? Ay, tawagin mo si Noni. Tawagin mo na si Noni. Makain tayo. Plato ninyo. Di ka ninita na eh. Galing ata si nanay sa liko. Diyan ako. Ha? Di ka nagpunta sa liko, Nay? Ayan, buti man. Huwag ka na mapunta ron. Di ba nagpupunta ka daw doon at bumibili ng soft drinks? Hindi ako nagbili ng soft drinks. Sino nagbili ng soft drinks, Nay? Awan ko. May soft drinks sa baso. Ano? May soft drinks sa baso, may cook. Doon sa lamesa sa labas. Sino? Ha? Saan mo nakita? Hindi naman ako. Nandun po nakapatong sa baso. Soft drink? Cook ata yun? Ay, binigyan ay kahapon. Nasa plastic. Ay baka hindi ininom. Naka-plastic. Ha? Tulog? Gisingin mo. Gising ko na po. Ay sarap ng tulog. Magigising yun. At pakainin.
Buti nga nakakatulog. Iyaan lang yung matulog doon. Eh, paano yung pagkain? Eh, mamaya na lang. Pagkagising, tulog pala si Kuya Noni. Ay, si nanay, Si Nanay. Nay, asan ang plato mo, Nay? Kain ka na lang. Kaya. Anong ulam ninyo? Manok. Chicken. At di ba yun naman ang gusto mo, chicken? Inadobo? Oo. Sarap yun. At may gata. Ay, wala. Parang inadobo ang sarap yun. Magbili na lang si Marlon. Gusto daw niya adobong manok. Inadobo Yung may daw. gata. Inadobo daw pala. Yung... Wala na akong manok na yan. Ay, fried mo ba yan? Bagay pareho lang manok. Ano? Gusto din ni Nanay yan? Ah, hindi pa magising si ano? Sing na po. Ah, sino? Gising na. Galing yung saging? Lagay yung kagawad, di ba? Open na. Sino kagawa? Kapatid mo? Kagawad po dyan. Ha? Ang dami. Magbaba ka na ng saging, panghimagas natin. Ito ni nanay mo. Yan, picturean mo. At mag-uulam naman ng tuyo si Marlon. Tuyo na naman at asid. Oy, grabe, Kuya Marlon. Ano na? Sabihin mo dito. Ano? May dala na naman sa amin si Maming Pata. Tawa-tawa ka na naman dyan. Chicken yan. Pata at Fried chicken. manok. Pata at manok. Una pata. Manok. Ay, may langgam te. Saan? Ibig sabihin matamis yan kasi may langgam. Ay, matamis. Ay, matamis. Ay, Ay, may ko na langgam. itong ilagay dyan yung langgam. Mm. Ito na. Nagising. Dali na nune. Nagising na si Kuya Noni. May storytelling ilay tayo. Nagising na si... Ayun, nagising na si Kuya Noni. Buti naman nagising. Sarap ng tulog mo? Napunta tayong Kuya Noni. Laki na ng katawan mo. Ang ganda ng katawan mo ngayon ah. May Saan tayo magpunta? Eme, Ah, napunta tayong may hilipan. nag-comment. Oh. Bakit payat si Nuni? Mataba na nga yun. Ha? Mataba na nga. Ano na mo? Sagay mataba na yun. Noon nilong magpayat. Oh, sabi payat daw. Eh, ano sa tingin mo? Mataba na nga. Ah, mataba. Mataba. Si nanay mataba baga. Hamak mo yun. Mm. Bakit daw payat si Hinipaan? Nuni? May nabasa ko. Anong gagawin natin doon ngayon? Ano natin si Mami? Sa hinipaan? Saan yun? Yung pinaliguan natin. Pinaliguan natin. Ngayon na? Yung kinain yung aso ng katanghon. Ah, oo, yung pinaliguan. Gano'n ni. Ngay, alin. Kaya pala hindi tinanggap ni nanay yung kanin kasi akala niya walang dalang ulam. Gawin mo na. Den mo lang muna. Alam mo walang ulam? Ay, sus. Mario, Sep. Madalawa kaming kanin na walang ulam. Ayan na, kain na Kuya Noni. Magkuha ka na dyan. Marlon, yun naman sanang may laman ang bigay mo kay nanay. Laman yan. Laman ba yan eh? Hita. Ano ako ay? Kuya Noni, anong gusto mo Kuya Noni? Eh, ito pala, may hita, oh. Ay, mamin yan. Ah, Sa akin yung may pakpak. may pakpak. Kain na kayo. Ito Salo-salo kayo. tayo para masarap. Mainit pa. Gusto ko Kuha ka na kasalo Kuya kayo. Noni. Ah, gusto mo? Sarap ang dalang ulam Ayun. ni Temi. Siyempre, ako pa. Hita. Gusto mo hita? Ayoko. Sa kanya nga daw yan. Gusto ko ito. Sa iyo. Pakpak? Mm. Gusto ko yung pakpak. Pata. Kuya Noni, oh. Pata ng manok. Akin. Yan. Kaya nga, akin yan. Nakakaan pata ng baboy. Ngayon, pata ng manok. Parang may pataba ang manok. Sabi mo naman, Bata ito. sabi mo Ayun, naman, kaya ano, Kuya Noni, malaki, oh. tuyo asin, kamarlong ka. Para nagbibiro lang ako. Ay, wag mong biruin. At yung binibiro mo ay Toyo, maganda ang bunganga. asin. Wala man pala akong dala, kundi tuyo. Di na ako mabili sa iyo ng tuyo. Gusto mo may toyo? Ulam ni Marlon. Marlon, Na, Mantika. Yan ang ulam mo. nauubos pa lang yung mantika namin. Ha? Nauubos pa lang. Sige, Noni, inaantok ata, oh. Saan mo gustong pumunta? Naantok din ako ay at halos wala kami tulog sa aming overnight camping. Dito magkano Nag-enjoy ako. sa dahon.
Doon na lang, ano, Pwede yun. Sabi mo may nabibili man litsong ulo. Palitson ka. Yung Marlon. Yung ulo. patatim, may buffet pa. Ayan. Mag... Asan si nanay? Nay! Dinagit na. Biglang nawawala si nanay pag may pagkain na. Saan? Sabi ni... Wala tayong ano? Ano? Lubat na yung aking mga cellphone. Sabi? Gusto mo, panty ko, pamunas mo sa mukha. Lubat. Okay, nuni. Sauce ko yan, nuni, oh. Lagyan mo ng sauce. Nakaul? Ha? Nakaul? Lagay yata dun sa ano. Nakalimutan ni nanay kung saan dinala yung pagkain niya. Baka kinain ng aso na. Ha? Limot na. Limot si nanay. May ano na si nanay sa sakit sa... Oh. Limot na si nanay no kaya nuni. Ay, kanin kaya nuni. Oh. Ay, nahulog. Okay, nuni. Kanin. Magpapak ka na ng ano. Sarap yung kanin nila o malagkit. Anong gusto mo kaya nuni? Laman? Hindi ka naman nagkain. Laman? Laman? Ay! Nging kaon na sa... Bigay mo na sa aso. Ay, pusa yan. Huling magsalin po siya. Eh, kaninong soft drinks yung sa lamesa? Nasa plastic na. Drinks! Wala. Di ba bawal sa'yo mag-soft drinks? Ay, nandun sa ano? Oo. Di ba sinabihan na kita? Sino minom nun? Ano bang nandun? Uy, sabi ni nanay, hindi daw din niya alam kung kanino soft drinks yun. Kinain? Kinain daw ng puso. Agoy, eto meron pang fried chicken dito. Jesus. Nalimutan. Ano mo niya? Dalawang laman pa naman yun. Ah, busog yung pusa. Iniwan dun sa lamisa. Ay, kina... Agoy. Kala ko baga nagkakain pa dun. Lang, Buti meron. ay mo ng sauce? Hindi ko nilagay lahat. Dami tong kanin. Dito ka na lang kasi kumain, ay. Huwag ka na pumunta doon. Makijoin ka na sa amin. Yan, kinain na tuloy na... Upo na lang dyan. Diyan ka na lang, oh. Upo. Aroy. Saan ka na naman? Kakainin niya ng pusa. Eh baka malimutan mo na naman yan. Nag-udo nga siya kaya nalimutan. Abay, surti nung nakakain nun. Hindi na libagan. Gutom ang ano. Na, oh, sa pusa. Dito, oh. Katabi ko. Bigay ni Nuni. Bigay ni Nuni yan. Ubus na yung dilata ninyo. Ngayon pa. Madami pa? Hindi na yata yun. Ngayon pa. Gatas. Gatas nyo, madami pa. Gatas nanay. Ngayon pa. Madami pang gatas. Papak. 2 pack pa. Pinapapak? Tinago mo yata. Pinapapak. Tinago mo yata. Ay, tinago mo. Ang dami nun. Kumpul yun eh. Kumpul. Ay, kaya pa. Ubos-ubos na eh. Di mo yung pinapatimpla ng gatas? Meron dun, kalagay. Natimpla yan? Atam pa yan. Alam niya kung saan mo tinago. Alam mo kaya nuni? Saan tinago ang gatas? Pinapapak pala ni nanay. Mamaya mag-ugrit si nanay. Pero nag-ano, na bakit daw si Kuya Nuni ay payat? Palpal ka ako. Taba, jogging ka? Ang ganda na ng katawan mo ngayon. Hindi ka napayag. No, maano na siya. Malaman. Mas maganda yung ganyang katawan kuya nuni. Alam mo baga Marlon? Kesa dun, Kayo nun. kesa dun nung unang nakita kita na ang payat mo. Kaya Marlon, mas okay baga ang katawan niya ngayon kesa nung unang bisita ko. Kataba. Yung unang bisita ko, hindi man yan ganyan kalaman. O, di ba? Maganda ang katawan niyo. Maganda ng katawan niya ngayon. Eh. Hala, ang bilis na bali nung ano. Basta lang siya nabali? Baka nabigatan sa ano, bunga. Mabigat yung bunga ay. Ay, sabi ko na nga ba, nabali oh. Baka ano, mabigat yung bunga. Oo. Ang daming bilayin. Ala, sige, kunin mo na. Nasubsob ka pa. Ay, nagkandahulog-hulog. Ala, ang lakas ng hangin. Ha? Ay! Nabasag na
Hala, oo nga, nagkanda bali-bali, Kuya Marlon. Inda, inda. Ano na nangyari dito? Nagkanda, buwal-buwal na yung mga puno. Ayun, oh, buwal, oh. Ayun, oh. Ayun, buwal yung puno. Sa kabila. Oh, bali. Bali. Ha? Kuya Marlon, ano yung natumba na puno? Rambutan yon? Lalakas ng hangin. Ha? May bunga kaya yun? Bali ang puno. Dalawa kaagad ang nabali. Yung ano po yun? Aywan ko kung ano yung nalaglagan dito. Ha? Alin? May dumaan na ano, ipo-ipo siguro yan. Dumaan yung ipo-ipo, ano? Sobrang lakas ng hangin. Ipo-ipo yung kapala ko. Ha? Na ipo-ipo. Wala, ang dami, Sarap niyan pagka ano mamilin gata. Ha? Bumili tayong manok ngayon para magsinabawan, tinola. No? Ay, nako. Meron na tayong pang sahog sa manok. Marami pa? Ay, ang dami. Kaya pala talaga, naggiba siya, Ayun pa, lumutang na. Kaya Marlo, lumutang na doon. Grabe. Bali. Dumaan ng ipo-ipo. Bali. Yun, kaya na. Ba't isa lang mamilin? Kinuha mo? Nagkanda ano na? Ganda buwal na. Dami, Nakakagwaps. Yan. Yan, pahinog na yan. Sige, itsa mo. Pahinog na nga siya. Ganun pala pag dumaan ng ipo-ipo ang lakas, ano? Paano yan? Hindi na pwede itong papaya na ito. Anuhin mo na. Putulin mo na. Hindi niya kinaya yung dami niyang dami niyang bunga. Hindi niya kinaya. Meron pa? Meron pa nga. Yung iba lumutang na lang. Nahulog na ako. Nyay. Nahulog na ako. Nahulog ka na. Ha? Ano yung bali? Ayun na yun. Malakas yung hangin eh. Yan? Nahabali ano? Sayang. Gulpi pa namang bunga. Kilo natin. Ha? Papalikilo. Ano? Palengke, papakilo. Nabibili naman yan. Nabibili yan. Oo, nabibili yan. Wala yan eh. Pwede na ibinta yan, Kuya Marlon, ano? Ito pa Nahihinog na ito, nanay. Isa na ito. Diyan na muna siya. Paano kaya yan? Kati. Makati. Magkano kaya yan? Makati ang tubig. Magkano ang bintahan, ay? Ha? Magkano kaya yan? Kapaya? Ha? Atsara? Sarap yung atsarahin. Ka mag-atsara, nay? Ewan ko yan. Ha? Makati. Makati dun sa baba.
kuha ng kuhan. Kinakain niya. Ha? Saan mo daw kinuha yung kinakain mo? Ayaw ko. Mapait yata. Matamis, Nay. Matamis. Mm-mm. Ngayon ni patamis. Dito sa mapait. Kapag mapait ay data. Oo nga. No? Ang ano kainin? Oo. Alam mo, Marlon, dingin ko talaga, Rich. Ano? Nalaglagan talaga doon, wala man. Naglagabong talaga. Abali nga. Nabali nga, Mi. Ano nga yung nalaglagan? Tapos pinuntahan mo, wala. Ha? Kala mo yung pinaka-kuha. Kahit pag-uusap puno. Yung nga ni Marlon. Ano yung Marlon nalaglagan? Talagang naglagabong. Oh, Nay, matamis, Nay. Hindi siya madata? May kami. Masarap. Mm. Maligo pa yan. Masama ka, Nay? Masama ka? Hindi. Masama ka sa amin? Kakain kami sa labas? O ano, Kuya Marlon? Malinis na dyan? Malinis na. Kutsilyo. Ayan. Oo. Si Marlon, Sa pagbalik ulit namin doon, magtanim tayo ng angus dyan. Linisan mo lang. Tapos manguha ka ng pangkanin. Gusto ko yung ano, Kuya Marlon, kangus. Magtanim tayo. Ano yan? Yan yung nahulog kanina? Kaya nga, yan nga, yun. Yan yung matamis? Oh, ang bilis mo nakaligo ah. Ganyan talaga yung supply mo pa, ganun. si Marlon, di pa nakakabihi. Nagpapaya pa. Ang lakas talaga ng lagabog. Ganun. Oo, ang lakas talaga. Diyan, nuni, oh. Wala man. Pero ang lakas ng bagsak. Ano, baragsakan pa dyan, nuni. Eh, dabi. Crap yan. Hindi ka nang kain. Nga. Nay, gusto mo na hati tayo? Kaya yun ay. Hatiin mo ito. Hati kami ni nanay. Yan. Ibigay mo kay nanay yan. Ay, tinidingi ko man talaga. Ako na nagkakaramay-ramog. Ano din? Binis na Marlon. Maligo pa yan. Itangali na naman tayo. Sarap oh. Naisama ka? Papaya. Huwag ka nang maalis na ha. Dito ka lang. Dala na lang natin ng pagkain si nanay. Nanay. Dalan ka na lang namin pagkain. Ha? Ayaw mo masama eh. Punta tayo kay Ate Kagawit. Sana. Lakas ang hangin. Kaya mo naikot ang hangin ay. Buti yung bahay, hindi natumbahan ng puno. Wakatele. Pinatulis pa yun. Patapos na lang dito sa inyo, Mario. Ito nakakatakot dito. Ayan, wala na. Laki ng puno, oh, nabuwal. No? Ang laki ng puno. Pinagtataka ko yung naglalagabong. Pero wala ka na ano. Surunudan kasi yung bug. Nandito ako eh. Nagulat ka? Siyempre, ano yung Baka mga nyug. Tingnan natin kung ano yung naglagabog dito, guys. wala man kami. Ayaw ko kalabaw matak kayo magtingin. Talagang kita, dito, bug. Wala man. Wala nga. Ano naman? Ipo-ipo. Dingi ko talaga. Para ba kayo naghulugan na ano? Santol. Ay. Santol. Malakas po sa santol. Ano kaya yun?
kuryente yan dito. Saan ba nga kung papunta? Ano lang siguro talaga yun sa lakas ng hangin ba? Daw imposible naman marinig mo yung bog, bog. Yung lagabong. Hindi ako may hangin. Iba Oo. ang hangin ko sa talagang Narinig ko yun yung nag-ano siya. Nagkanda hulog-hulog. Pero wala man nangahulog. Narinig ko din yun eh. wala na. No? Tanong, ano yun? Narinig ko rin yung mga nagkanda hulog-hulog. Them